Dun sa mga mas maraming nakaduktong sa pangalan, mas maraming nakaduktong na babae yan. Ako ang panata ko, mga 3 apam ako this. Alam mo parang minsan maniniwala ka sa tadhana kasi hindi mo sasabihin yung iba hindi nag-aral eh. Lahat Oo. nag-aral eh. Of course. Pero hindi nakapase. Kaya naniniwala ako na kung para sa'yo, no? Exactly. At first take niya pa lang. Wow. First Top take one. na. Naku, babaero agad yan. Bakit na naman? First take Siyempre, eh. flex yun, oh. First take pa lang, sinagot ka na. Oh. Ganun ba yan? Basic! Congratulations. Nakatuwa, no? Mag-iisang linggo na natin pinag-uusapan yan. At Di kasi engineer na. abogado diba? pa. Lalo, makakapambababae yan. Wala ka. Basic! Kasalanan ba yung matalino siya na bata tulad ko? Oh, wala naman ako sinabing kasalanan niya. Sinabi ko maraming mahahatak na chicks. Oh. Yung hindi nga engineer, hindi lawyer, babaero, Police, ano pa? police. Yung hindi nga police, babaero, ano pa yung police? Ako ang panata ko, mga 3 apam ako this. Galaw ka! Maybe for you. Dun sa mga mas maraming nakaduktong sa pangalan, mas maraming nakaduktong na babae yan. Ganun ba yun? Oo, basic! Mas maraming, ano ba yan? Mas habulin. Title, mas habulin at mas maraming nagiging kabit. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.